Isang maulan pong hapon mga kabalen, maulan po ang ating Biyernes ngayong August 28, 2026. Time check muna tayo, 1:35 po ng hapon. Kayo po ay nakatutok pa rin sa special coverage ng CLTV 36 dito po sa Hagupit ng Habagat. Justin Dizon po ang inyong lingkod. Ang boses na maghahatid sa inyo ngayon ng mga iba't ibang impormasyon po mga kabalin, mga karehiyon. Kaugnay ho nitong nararanasan nating pagbaha sa iba't ibang bahagi po ng lalawigang Pampanga, lalo na itong mga pangunahing syudad ang binulaga ng flash flood ngayon pong umaga. Kumusta ako po kabalen? Kumusta ho ang inyong sitwasyon? Ito silipin muna natin sa may syudad ho ng San Fernando. Ito pong inyong nakikitang streaming live ho ito mula po sa tanggapan o sa headquarters ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Isa-isahin ho natin yung mga portion ng siyudad San Fernando at ano ho yung sitwasyon sa kasalukuyan, real time ho para ho sa mga babiyahe at yung mga may kaanak din o may mahal sa buhay na nasa labas sa kasalukuyan. I'm sure marami pong of course worried din sa sitwasyon dahil ito po mga karehiyon ay biglang ito pong buhos ng malakas na ulan simula kaninang madaling araw ay nagdulot po ng malawakang pagbaha. Sa mga nakatutok po sa ating programa pala, pwede ho kayong magkomento dito ho sa ating live streaming at ipapakita ko rin yung comment ninyo sa ating live. Para sa gayon, makapagkomustahan din po tayo, lalong-lalo na yung mga kababayan ho natin na nandyan ho sa mga malalayong lugar at low-lying areas. Kumusta ho yung sitwasyon dyan po sa inyong mga lugar at kung pwede i-comment lamang dito po sa ating live streaming at mamaya bibigyang daan din natin yung yung impormasyon naman mula ho sa ating mga kababayan o mula sa ating mga netizen na nakikiisa sa paghahatid po ng napapanahong impormasyon sa mga oras na ito kung saan napakahalaga mga kabalen, mga karehiyon yung accurate information dissemination ngayon pong merong kalamidad na nararanasan dito po sa ating lalawigan. Ito ho, sitwasyon muna ng mga kakalsadahan sa may siyudad San Fernando, Pampanga. Ito ho sa may Lazatin flyover, nakikita ninyo yung number 2 at sa kasalukuyan mga karehiyon, ayan, passable sa mga sasakyan at do meron hong flooding na naitala doon sa panulukan ng Lazatin Boulevard at ng Jose Abad Santos Avenue. Ganyan din ho dito naman sa bahagi ng Dolores, yung Sampaloc portion ito mong Barangay Dolores, MacArthur Highway. Opo kabalen, makalbog na mo naman. At yan, nakikita ho ninyo halos hanggang tuhod, yung tubig. Batay na rin dito sa ating image, live feed image mula po sa CPOSCO. Ayan, merong mga dumaraan, mga may AUV. Wala pa akong nakikitang sedan na nagdaan dito ho sa bahagi ng Dolores. Puro truck, mga malalaking sasakyan. Diyan naman sa may portion ng St. Jude, ay doon sa may ginagawa hong stasyon ng tren, ay wala hong naitatala pang masyadong malaking tubig, do yung gilid na portion ng MacArthur, ayan, yung sa may bahagi po ng bike lane, sa may box number 4, ay meron na rin po nagpopondong tubig. Sa bahagi po ng downtown naman, kening Water District, Barossa. Opo, Barossa North, ayan, sa may San Fernando pa din. Water District going to downtown, mataas na rin po ang tubig. Ito ho mga karehiyon, nakikita natin live sa may box number 5, yung screen number 5 natin, ay meron hong sedan dyan sa tapat ng Water District at ganyan ho kataas yung level ng tubig. So kung kayo ho ay mukhang tumirik na si kuya ayan na, binuksan na yung pinto, ayan, sinisilip na at mukhang tumirik na nga po. Ayan ho mga karehiyon, si ating ang nagmamaneho ito sa Water District, ayan sa may siyudad ho ng San Fernando. Hindi na po possible sa light vehicles. Ayan, may nakita ho tayo, isang kotse po ang tumirik. Real time, batay na rin ho dito sa ating monitoring. Dito, ayan, tinulak ni ate yung kanyang sasakyan, ayan.
Yung sa screen number 5, ayan, sana ma-zoom lang din ang si Posco, ano. Kenny Puntulid Water District, ayan. Oo, hindi na passable sa light vehicles yan, mga kabalin, ha. Ito, nakita natin, habang nagbabalita tayo, saktong-sakto, habang tinitingnan ho natin yung sitwasyon, isang sasakyan, isang sedan, ang tumirik na sa kalagitnaan ng baha dyan po sa may Dolores, San Fernando, Pampanga. Opo, sa tapat po ng City of San Fernando Water District. Ano? Opo, kening lagpas Makabali nung papunta ko po Barosa, papunta ko Dolores. Yan ha. Tinulak na po itang sakin. Opo, ayan live na pagtirik. Ayan, tinulak na ho yung sasakyan. Ayan, nakausad na, ano. So, yung mga naka-sedan ho, yung mga light vehicles, ha, paalala po, yan, ingat ho tayo. At ito po yung mga kalsada na iiwasan. So, kung tinatanong ho ninyo, possible ba sa light vehicles yan pong kalsada dyan sa may San Fernando Water District, dyan po sa may Dolores o going Santo Rosario boundary, Aliyah po, hindi po possible sa light vehicles yan, mga karehiyon. Dahil, ayun, nakita natin, meron hong tumirik live habang atin hong ibinabalita yung sitwasyon dito po sa kalsadang ito. Ano? Puntahan naman natin, senaryo dyan sa may Dolores intersection. Yan pong intersection ng Jose Bad Santos Avenue at ng MacArthur Highway sa may siyudad, San Fernando. Ito ho mga kabalin, may ilang mga lanes pa din ang iniiwasan ng mga sasakyan, lalong-lalo na ng mga light vehicles gawa po ng mataas na tubig din, no? Na level ng tubig. Ito yung nakikita natin sa may ilalim ho ng flyover going to Angeles City. Itong, yung paliko, yung pa right side, westbound to going to Bataan and then right side going to Angeles ay... yan po, meron hong tubig mga karehiyon dyan sa bahagi rin ng intersection. Pero may mga nakakadaan na mga light vehicles, iba-ibang sasakyan, may mga motorsiklo din na nadaraan po dyan sa may bahagi po ng intersection. Ito namang sa may Tagulod area, sa may syudad pa rin ng San Fernando, mga malalaking sasakyan na lamang. Ito, SUV ho yung dumadaan, may motorsiklo, pero wala ho tayong nakikitang kotse dyan sa portion ng Tagulod sa mga oras pong ito, mga kabalin. Bigyang daan muna natin yung komento ng ating mga kababayan. Zone 5, Sitio Capaya, Dolores. Please rescue them. Marami po silang batang kasama. Ito ho mga kariyon, sa mga kinaukulan, itawag din natin ito sa CDRRMO. Ipaabot natin. Ito ho yung, sige, ipapaabot namin ito sa CDRRMO. Zone 5, Sitio Capaya. Noel Nisa, pakitawagan ang CDRRMO San Fernando. Paki-report galing sa ating kabalin na si Eileen Arcilia, Zone 5, Sitio Capaya, Dolores, San Fernando. Ayan. Please rescue them. Madami po silang batang kasama. Ayan. Eto, may nagtatanong kung possible daw ba yung papunta sa Woodgrove, saang bahagi yan dito sa may Del Carmen. Alamin natin maya-maya mula kay Kabayan Art Consuelo yung sitwasyon dyan. At sige po, Vista Mall. Dyan ho sa may MacArthur, San Agustin, yung mga gilid, asahan po ninyo, meron talagang tubig, yung mga outermost lane. Ayan. Nano pong balita, St. Jude? Ito po, ayan. Mamaya babanggitin ko, Chadri. Ito po, sabi ni Muldong Ashley. Ito, labas natin yung comment. Baka po makalampag ninyo City Hall ng Mexico kasi po dito pa sa Barangay Laug, Mexico, Pampanga. Grabe po ang bilis ng pagtaas ng tubig. Baha ngayon dito sa amin. Umupa po ng ilang araw. Ulan, hindi man lang nila sinilip or ginawa o ayusin yung nasira sa sapa. Sa may San Lorenzo daw, grabe, sana po mapansin nyo yung chat ko. Ito, sabi ni Muldong Ashley, o Cordova Muldong Ashley.
Okay, panawagan ho sa mga kinauukulan dyan ho sa Barangay Laug, Mexico, Pampanga. Sabi ho ni Cordova Muldong Hashley, ayan, sana daw silipin, may nasira daw sa bahaging San Lorenzo. Ayan, yung hindi daw ginawa yung nasira na sapa. Ayan, so sana raw pakisilip ng mga otoridad upang magawan daw ng aksyon. Ito po'y panawagan ng ating kababayan na si Cordova Muldong Hashley. Ito naman ho mga karihiyon, balita naman sa Ciudad Angeles. Ito, naranasan ko rin kanina. Marami hong kalsada rin sa Angeles City. Ito pong, hindi maraanan gawa ho nitong flash flood. At ito ho, yung mga major roads, kabilang ho riyan, ito pong mga ilang bahagi ng PhilAm Friendship Highway. Gaya ho ng nai-report ko kanina live, dyan ho sa may, kung kayo po ay papunta ng Clark Freeport, at you are coming from San Fernando, di kaya naman Bacolor, may mga bahagi po yung PhilAm Friendship Highway, mga kabalen, mga karihiyon, na mataas na ho yung tubig, at doon sa ibang portion ay hindi na maraanan ng mga mabababang sasakyan. So ang nangyayari, lalong-lalo na ho yung paglagpas ng Kutkut flyover. Mahaba na po yung pila ng mga sasakyan kaninang tanghali at nang aking lisanin yung area, mga bandang 12:00, gawa ho nitong yung papunta ng Grand Palacio Royal, yung papunta sa may Kutkut, yung traffic light dyan sa may Kutkut, sa likod ng Carmenville, makikita ho ninyo yung right lane o yung northbound lane patungong Clark, mas mataas po yung tubig. Mataas at ito ay pababa. Makikita ninyo pababa ho yung tubig. Syempre papunta ho yan sa mga low-lying areas kabilang na dyan sa may syudad ho ng San Fernando. So yun ho yung naging dahilan kanina kaya naman bumigat din ang daloy ng trapiko dito po sa PhilAm Friendship Highway. Kabilang din ho sa mga binahang kalsada, ilang portion po ng Pandan Road. Napaka-importante nitong thoroughfare na ito. Ito ho yung nagkokonekta sa malaking bahagi po ng Angeles City dyan sa may North Luzon Expressway. At dyan, nandyan din sa may area na yan, yung City Hall. Dadaan ka ng Pandan kung ikaw ay magtutungo ng City Hall ng Angeles. Kaya naman ito, kabilang ho sa mga binahay ang tapat ng Howville. Dyan ho sa may Pandan. Binaharin mga karihiyon, ito pong Santo Entierro Street, dyan ho sa may Kuliat. Ito po sa may Santo Entierro Street po sa Angeles City. Ayan, mataas din ho yung tubig kanina. Ang kinagandahan po dito, kaso habang nagbabalita tayo, umulan na naman, di ba? Pero kasi kaninang pauwi ako, bandang tanghali, galing nga ako dun sa Friendship Highway, yung tubig na mataas dyan sa portion ng Santo Domingo, sa portion ng ilalim ng Kutkut flyover, ay humupa na. So, and even dito sa may Santo Domingo, dun sa bahagi po ng Petron, yung patungong boundary ng siyudad San Fernando, dito po nagte-terminal, mga kabalen, yung mga sasakyan ng Villa, Pampang na ruta, yung mga yellow na jeep, di ba? So yung mga kababayan ho natin na nagko-commute, kanina nakita nila at talagang ika nga sapalaran ho yung pagtawid at pagpili dun sa mga dadaanan dahil binaha po talaga yung area na yon. Pero after ilang oras lamang
humupa na ho yung baha doon sa bahaging iyon ng Barangay Santo Domingo sa Angeles. Ano? Pero ito pong pinapakita natin, ito po ay mula naman sa Traffic Development Office at ito po yung mga naging senaryo. No? So dito po sa Angeles City, mabilis sa ulan, babaha, tas maya-maya, bababa yung tubig. Makikita ho ninyo. May video ako nakuhanan kanina, ipi-play din natin. Talagang mabilis po yung ragasan ng tubig pababa dun sa mga low-lying areas. At ito po yung nakikita natin ngayon na dumadaan dyan sa iba't ibang bahagi ng MacArthur Highway papunta po ng San Fernando, Pampanga. Ito naman mga kabayan, dyan sa may Gueco Street. Makibalita ho tayo maya-maya sa ating kasamang si Jody Dizon Mercado na umikot ho sa iba't ibang bahagi naman ng siyudad San Fernando. Ito. Hintayin lang ho natin yung pag-join ni kasamang Jody. Ito ho yung mga binabanggit ko, not passable, hindi madaanan ng mga light vehicles ang ilang pangunahing kalsada sa Angeles City. Ayon yan sa Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Office. Kabilang po dito yung mga binaha, itong Santo Entierro, Kutkut, Santo Cristo intersection at maging yung Pandan Road. Pinayuhan naman yung mga motorista na humanap po ng mga alternatibong ruta upang sa gayon hindi rin ho maperwisyo dito po sa flash flood na naranasan sa iba't ibang bahagi ng syudad. Magbabalita naman live ngayon mula po sa may siyudad San Fernando, Pampanga, ang ating senior reporter Jody Dizon Mercado. Isang magandang umaga, maulang umaga, Kuyang Jody. Maulang hapon sa iyo kasamang Justin. Hapon na pala. Oo, hindi pa ako nag-lunch kaya pala kala ko umaga pa. Kasi random mo pa kasi yung ulan simula umaga. Oo, umaga pa rin. Oo, kumusta ang inyong pag-iikot dyan sa may siyudad San Fernando kasama Jody? Kasama natin ngayon, siyempre si Kabayan Art Consuelo, no? So magbuhat na alas 9 ng umaga, nagsimula kaming umikot dito sa ating kakalsadahan sa MacArthur Highway. At umaga pa lamang, may nakita na natin yung mga portions ng kalsada na baha mula De La Paz Norte, Sindalan hanggang Del Rosario. At umikot din tayo sa may bahagi ng bayan. Nakita natin sa may harapan ng SM San Fernando downtown. Kanina pa yun alas 12. Baha doon. Pero ngayon, as of this moment, hindi pa natin alam ang current situation. Pero kanina, baha na ron sa lugar na yun. Umikot kami ng San Jose. At syempre, dito sa may Jasa, kung saan mataas na yung tubig baha roon, innermost lane lamang ang madaanan ng mga sasakyan at nung pang light vehicles pa
At sa kasalukuyan, on the way kami ngayon, papunta kami ng Angeles City, papunta Mm. kami ng Norte, at dito kami sa may harapan ng Pepsi. At hindi ko lang Oo. alam po kailaman kung paano ibabaliktad ang camera nito. Teka lang, ito ha. Ayan. Back triple camera. Ayan, nakasamang Justin. Ito may baha dito sa may kabilang bahagi ng kalsada. Ayan, dito sa may ano yan. Pero kanina mas mababa na ito ngayon kumpara kaninang umaga kasamang Justin, no? At nawala. Ayan, Nawala no? siya. Ayan. Sige. Yan ho mga kariyon. Siyempre, Live ho. Ayan. kaninang Sige. bandang alas 12, Mm. past 12, nakarating kami sa may St. Jude area kasamang Justin, kung saan pumasok kami ng St. Jude, walang baha. Pero pagdating namin ng St. Jude Phase 3 and 4, Oo. hanggang baywang na ang tubig doon, kung saan nagkakaroon na ng kasalukuyan ng paglilikas at Oo. pagre-rescue sa mga taong naninirahan sa nasabing lugar sa pangunguna ng CDRRMO. At Oo. nakita din natin yung ginawang pagresponde ng SFELAPO, kung saan kaagad na pinutol ang supply ng kuryente upang hindi na maging aberya kung sakaling yung mga tao ay lumusong sa tubig baha. At kasamang Justin, 1 oras kami mahigit nandoon sa lugar na yon. At talagang lahat ay ginagawan ng paraan ng CDRMO, katulad ng pagsasakay ng bangka, ng mga inililikas, no? At bata, matanda, PWDs, buntis, syempre, inuuna yan. Kaninang nire-rescue sila dyan sa may St. Jude Phase 3 and 4. Ang sanhi ng tubig, kasamang Justin, kasanhi ng tubig baha doon ay nag-overflow yung St. Jude Creek. Nag-overflow ang tubig, lumampas na doon sa mga pader na nasa Oo. gilid ng creek, no? May Mm. may area nga doon na hindi pa nag-overflow yung creek, kaya yung ibang kabahayan ay wala pang tubig. Kaninang umalis kami. Pero noong Okay. papalabas kami ng St. Jude, kasamang Justin, kung nabanggit ko kanina, papasok na kami, walang baha. Mm. Umalis na kami doon noong nakita namin na papataas na, lumalaki na ang baha sa may St. Jude. So, tuloy-tuloy yung naging pagre-rescue, sinasakay sila sa bangka. At ang Oo. kagandahan din kasamang Justin doon sa isinagawang paglilikas ay pati Oo. mga alagang hayop ng Ayan. mga naninirahan doon, ng mga residente, ay Mm. iniligtas din ng mga mismong residente. Meron tayong mga nakapanayam doon kasamang Justin. Ang sabi nila, Oo. bandang alas 7 pa raw ng umaga nang magsimulang makaranas ng baha doon sa lugar. At Yes. Okay. kaagad naman daw nakapagresponde ang mga Mm. kinaukulan at inirescue yung mga naninirahan doon sa lugar na iyon. Merong mga katabing bahay nga, no? Doon sa may creek na nakalahati na dahil sa taas ng tubig baha. At alam mo, makikita talaga sa mga ganitong sitwasyon Oo. is yung bayanihan, yung pagtutulungan ng komunidad. Kahit hindi Mm. sila magkakakilala, dahil kailangan ng pagtutulungan, talaga namang nagkakaisa sila. Katulad sa pagbubuhat ng mga nire-rescue, kasi may nakita kami kaninang matanda na talaga bedridden. Oo. Kahit hindi nila kaano-ano, talagang tinulungan ng mga nandoon. Mm. And syempre, nakita natin na yung pag ganitong panahon talaga, nakikita natin yung human side of the people, no? And sa awa ng Diyos, and sa talaga sa mabilis na pagtugon, pagresponde, is naililikas sa pinakamalapit na evacuation center yung mga naninirahan doon sa St. Mm. Jude Phase 3 and Phase 4.
Walang tigil ang Oo. ulan, kaya kaninang walis kami, sabi pa nung mga taga roon ay tumataas pa yung tubig na Oo. dumadaan doon sa creek. And Okay. nung kami naman ay umalis na sa St. Jude at bumisita kami, tinangka naming bumisita sa may Dizon Estate. Kung maaalala Okay. mo, nung nakarang linggo, gumuho ang isa sa mga pader sa Dizon Estate, kaya bumaha sa subdivision na yon. Tinangka namin ni Kabayan Art na Oo. pumasok sa Dizon Estate. Subalit sa bungad pa lamang mataas na ang tubig at palagay ko lampas na sa gulong ng sinasakyan naming company vehicle, kaya minarapat naming mag-retreat at hindi na kami tumuloy Oo. doon at baka kami mismo ay mabalaho at matrap. Oo. So yun ay Kasama Jody. bungad pa lamang ng Dizon Estate. So Oo. hindi na tayo nakapasok sa loob for safety reasons, kasamang Kasama Jody. Justin. Oo. Kasama Jody. Bigyang daan lang, naririnig mo ako. Okay naman audio ko. Yan. Parang hindi ako naririnig. Isa pa ulit. Hello, kasama Jody. Yes, Justin? Oo, meron lang katanungan dito, baka pwede nating tulungan. Kung daw bang pupunta ng Barangay Maimpis, San Fernando, galing sa Mabalacat at Angeles, light vehicle, makakadaan ba? Okay. Kung manggagaling siya ng Mabalacat, kung dadaan siya ng MacArthur Highway, Mm-mm. makakadaan siya as of this moment na ako'y tinatanong mo dahil yung Mm-mm. baha kanina na record natin kaninang umaga ay humupa na, kakaunti na lamang. At syempre mas safe kung makita naman niya sa kalsada sa innermost lane siya Oo. dadaan. Kasalukuyan Mm-mm. sa may Sindalan area, sa may harapan ng OFW Hospital, sa may BIR, sa may DPWH. May baha rito, papakita ko lang. Okay. Yan, sa tabi ng kalsada, pero passable yan sa innermost lane. Ayan, so sa mga from manggagaling ng Mabalacat, Angeles City, dito lang sa may mga outermost lane lang naman yung mga may baha. Mas maganda pa rin yung mag-ingat just in case kung di naman gaanong importante yung lakad. Stay lang sa bahay, pero kung kailangan, ayan po yung sitwasyon ngayon. MacArthur Highway, City of San Fernando, bahagi po ng na to. Dalapas no area na. Ayan. Mm-mm. Very, very Ayan. passable po sa ngayon. Oo. Kasama Jody, eto merong tanong yung isa pa nating kababayan. Diyan daw kanina galing kayo sa may Jasa. Makadalan la po ba Reni pong Bios sana? Kaya pong Banda North po, Laos Group o Sedan. Kaya Okay. ba? Ito na lang, kayang dumaan sa innermost lane, Okay. dumaan with utmost care. Ganun na lang kasi may mga heavy vehicles kasi minsan ang bibilis magpatakbo eh. So, Oo. yung yung alon, yung alon na nila, baka sumalpok sa mga sakyan na nandoon. Pero kaninang dumaan kami, we're using a F-Star vehicle. Mm-mm. We were able to pass at meron din na nakakadaan doon na motor, innermost lane yan. Motor, mga delivery riders, tricycle, nakadaan, innermost lane. From Oo. Kingsborough hanggang sa Northwalk 1, dun sa may Mm-mm. paliko, harap ng PTT, yung baha. So lampas ng Green City Medical Center, wala nang baha doon. Pero from Kingsborough hanggang sa may harapan ng Green City, Land Bank, yon, baha doon. Innermost lane ang pwedeng daanan, innermost lane. Bios, Okay. pwedeng dumaan. Okay, maraming salamat kasamang Jody Dizon Mercado. Saan ang susunod na tungo ng niyo ni Kabayan Art? Ano yung aantabayanan namin? Ano yung mga sisilipin ninyong mga lugar ngayon? So, titingnan namin kung may makukuha pa kami dito sa may Ito ngayon na makikita mo, may nagsasandbag pala dito sa may overpass. Ayan, no? Pumapasok Okay. na rin ito dun sa may green fields. Sumisibol na sa mga drainage, no? Ang Oo. tubig pa pumapasok na sa Greenfield Square sa harapan nito ng Olfu. Medyo may Oo. nakikitang dito. May napapansin tayong pagbagal ng trapiko. Feeling Mm-mm. ko
yung baha on the outermost lane ito. Ayan, sa Oo. kabila, ayan, kasamang Justin, makikita mo yung baha na yan. Kaninang umaga, meron na yan. So ngayon, mas nabawasan lang yung baha. Pwedeng dumaan yung mga sasakyan. Nandito Okay, tayo sa harapan ng Bangko Sentral ng Pilipinas para lang sa idea ng ating mga manonood. At dito nga sa may outermost area, parang mataas yung baha rito. Okay, maraming salamat kasamang Jody Dizon Mercado at Kabayan Art Consuelo. Ingat kayo sa inyong biyahe at makikibalita kami maya-maya sa inyo tungkol sa iba't ibang sitwasyon dito sa ating lalawigan. Yan ho mga kabalen, nagbabalita ng live mula po sa may syudad San Fernando, Pampanga, si Kuyang Jody Dizon Mercado. At nakalimutan kong batiin si Kuyang Jody ng congratulations sa pagkakahalal po niya bilang bagong presidente ng Central Luzon Media Association Pampanga Chapter. Ayan, congratulations sa Kuyang Jody Dizon Mercado. Ayan, mga kabalen, ito tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Silipin naman ho natin sitwasyon sa may lalawigan ho ng Bulacan, dahil nananatiling possible ho sa lahat ng uri ng sasakyan. Ito pong yung mga pangunahing kalsada diyan ho sa Marilao. Batay ho sa road update na inilabas naman ng Marilao Hotline ay pwedeng daanan yung San Miguel Street at Zulueta Street sa Poblacion 1. Bukas din ho yung Maria Socorro Town and Country Phase 3 and 4, pati po yung J&J Dulo sa bahagi naman ng Abangan Norte. Samantala, possible din ho sa yung Maria Ramos Gonzales Street at Alejandra Street sa likod ho ng Barangay Hall sa Abangan Sur. Ligtas din pong daanan itong Sampalukan at talipapa sa tabing ilog, maging ang Lias Road patungong Trade School naman dyan ho sa Barangay Lias. Bagamat bukas po yung mga kalsada, pinapayuhan pa rin po yung mga motorista na mag-ingat sa pagbabiyahe at isave po itong numerong ito sa mga taga Marilao, Bulacan. 0925-888-1111 or 1111. O tama, 0925-888-1111 at yung 0944-919-8191 sakali pong magkaroon ng emergency dyan po sa Marilao, Bulacan.
Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating balitaan, mga kabalen, mga karihon. Sa ibang balita naman ho, kaugnay pa rin itong pananalasa po ng habagat dito po sa ating sa ating bansa, ay sinuspindi na po ng Malacanang ang trabaho sa mga tanggapan ng gobyerno at klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa 17 lugar sa bansa. Simula po kaninang 1:00 ng hapon. Ngayon pong Biyernes yan, August 28. Kabilang po dito yung lalawigan ng Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. Ito po yung 6 na lalawigan sa Central Luzon. Bunsod pa rin ho ito ng nararanasang pag-uulan, dala po ng southwest monsoon o habagat. Patuloy naman pong mag-ooperate ang mga ahensyang nagbibigay ng basic and health services, disaster response at iba pang mahalagang serbisyo. At yan po'y alinsunod sa inilabas na Memorandum Circular number 132 ng Malacanang na pirmado ho ni Acting Executive Secretary Ralph Recto. Kabalen, ito pong itong aking ipinakikita sa inyo, ay ito ho yung malakas na agos ng tubig dyan ho sa may St. Jude Creek. Na siya pong nagdulot naman ng pagbaha sa ilang mga kabahayan dyan po sa Phase 3 and 4. At yan ho sa may bahaging Solana. Ayan. Ganyan ho kalakas yung ragasa ng tubig dyan sa may sapa. Kaya po kinailangan ng ilikas yung ilang mga residente. Paalala ho ng mga kinaukulan, makinig ho dun sa mga otoridad, yung mga opisyalis din ng barangay o di kaya naman mga DRRM officer. At pag sinabing kailangan na hong magbakwit, mga kabalen, mga karehiyon, sumunod ho tayo, makiisa ho tayo dun sa ipinatutupad na banta, na warning o di kaya naman mga safety precautions sa ating lugar. Dahil para sa atin din ho yung kaligtasan, para sa ating kaligtasan din yung ipinatutupad na mga iba't ibang protocols at precautions sa ganito pong panahon. Time check muna tayo, 12:14 ng hapon. Pansamantalang magpapaalam muna si Justin Dizon. Babalik ho tayo mamaya at mangangala pa ng mas maraming balita para ho sa mga kababayan natin. Mag-follow lamang sa iba't ibang social media pages mo ng CLTV 36 para ho manatiling updated ukol po sa mga iba't ibang kaganapan dito po sa ating lalawigan, dito po sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, kayo po'y nakatutok sa hagupit ng habagat. Ako po si Justin Dizon. Ingat kabalen, ingat karehiyon. Maraming salamat po.